Mga kabayan, kabilang sa mga requirements sa pagpasok po sa Pilipinas ang e-arrival card. Pero paglilinaw ng mga otoridad, wala po itong bayad. Gayunman, ilang Pilipino po na, na uh, ng, uh, ilang mga Pilipino nating kababayan ang nabiktima ng isang website dahil naniningil para sa e-arrival card. Pagdating ng mga OFW sa Naiya, sinasalubong na ng iilan ng kani-kanilang mga kaanak ang mga umuwing OFW, lalo na at papalapit na po ang kapaskuhan. Inaasa na rin ang pagdagsa ng mga uuwing Pilipino, lalo na sa mga susunod pang mga linggo. Pero bago pumasok ng Pilipinas, ilang requirement ang dapat punan tulad po yung tinatawag na e-arrival card. Pero ngayon, may nauulat po na may isang scam na kumakalat ukol po dito. Sa social media post ng isang concerned citizen, nagbabala ukol sa nabiktimang kaibigan kahit kasi libre dapat pinagbayad ng higit na higit sa apat na, pumla, apat na libong piso sa isang website na na ng kanyang kaibigan sa internet. Nang subukan na ang isang website mga kabayan na nagpapakilalang website daw ng One Health Pass. Parehong-pareho rin ang lalabas na content ng pamahalaan kung isa-search mo raw ito. Marahil ito na rin ang website na tinutukoy ni Senator Pia Cayetano sa kanyang privilege speech sa Senado. Aminado ang Bureau of Immigration na nakatanggap sila ng reklamong ukol sa e-arrival card scam. Kaya naman, babala sa mga pasahero mga kababayan. Magtungo lamang sa official website ng Bureau of Quarantine. Inaksyonan na raw ito ng BOQ pero pilit daw bumabalik ang naturang website. Narito ang pahayag ng Bureau of Quarantine ukol sa naturang issue. Mga scam na yan, since the start po, even yung One Health Pass natin, mula po nung may mga nag-scam, ni-refer na rin po natin sa mga law enforcement agency like Cybercrime, NBI, PNP, na trace po nila nag sa ibang bansa pala po ito. So kaya po kahit na uh, tanggalin po yung website, automatic po gumagawa sila ng bago.